Hello guys, this is Mama Jovz. So for today's video, magluluto ako ng chicken afritada. Kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe at i-click ang notification bell. At dyan muna kayo guys at ipiprepare ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Meron tayong bawang, sibuyas, bell pepper, potato, carrots, tomato, hotdog, chicken liver. Guys, optional lang tong chicken liver ha, kung gusto nyong lagyan o hindi. Chicken cubes at laurel. Gamit din tayo ng soy sauce, black pepper, salt, and oil. So, start na tayo magluto, guys. So, ngayon, guys, mag-start na tayo mag-isa. So, maglalagay tayo ng bawang. Sibuyas, then after ng sibuyas, ilalagay na natin itong chicken. So, isasangkot siya muna natin ito sa bawang at sibuyas muna bago natin ilagay yung tomato. Pan muna natin, guys. So, check na natin. After masungkot siya ng isang side, yung isang side naman. So, tatakpan ulit natin. Check ulit natin. So, okay na siya ngayon. Pwede na natin i-add itong atay ng manok. So, gently lang guys ang paghahalo kasi baka madurog yung atay ng manok. Then after nito, takpan uli natin. And then ang ine-next na natin ay yung kamatis. Importante kasi guys sa manok, yung naluluto ng mabuti. Check ulit natin. So, ito guys, pwede na ito. Ngayon, ang next na natin ay itong tomato. Guys, nasa sa inyo kung anong tomato ang gusto nyong ilagay.
pwedeng tomato sauce or diced tomato na nasa lata. Ako kasi guys, ang ginagawa ko talaga at ang gusto rin ng asawa ko ay yung real tomato. So yan, hihintayin din natin tong tomato na malusak at pumata siya. So ngayon, tatakpan uli natin. Hintay uli tayo. So check uli natin. Ayan. Medyo okay na yung kamatis. So, hihintayin na lang natin medyo mawala yung kanyang sabaw o tubig. So, ngayon, mag-a-add muna ako ng asin. And then, ilalagay ko tong dahon ng laurel at chicken cubes. Then, mag-add din ako ng paminta. And then, pwede na rin natin ilagay itong potato. Para pag nawala na yung, kumonti na yung tubig niya, at least luto na yung potato natin. And then, itong carrots. So, tatakpan uli natin. So, check natin kung pwede na itong patatas. So, medyo matigas-tigas pa siya. So, ang next natin na ilalagay ay itong hotdog. Ayan. So, tatakpan uli natin siya. Pero bago natin takpan, mag-a-add tayo ng soy sauce. Para magkalasa naman din yung ating afritada. And then, add ulit tayo ng black pepper. Then, takpan uli natin. So, ngayon, check na natin yung patatas kung okay na. So, okay na siya. So, ang last na ilalagay na natin ay ito, bell pepper. Guys, kung gusto nyo, maglagay din kayo ng green peas, ha. So, kami, hindi kasi mahilig gaano sa green peas yung aking asawa. So, yan, bell pepper na lang nilagay ko. At least nakadagdag pa rin siya ng flavor sa ating afritada. So, yan na guys. Luto na ang ating afritada. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share guys. Bye!